Bata pa lamang ako nang maalila sa ina. 5 taon na yata iyon kung hindi ako nagkakamali. Dahil doon ay palagi na akong sinasama ng ama sa tuwing mamamasada siya ng jeep. Nakakatulong din naman ako kahit kaunti dahil memoryado ko kung sino ang nakapagbayad at kung sino ang hindi. Lagi ko iyong sinasabi sa tatay, lalo na kapag bababa na. Tay, hindi pa po iyan nagbabayad. Wika ko noon kay Itay nang pumara na ang ginang para bumaba. Nako, pasyensya na Totoy, nakalimutan ko. Sagot naman ito. Minsan napapalomo na lamang ang tatay. Palagi kasing ganoon ang sagot kapag nabubukong hindi nagbabayad. Ngunit isang beses ay may pasahero ang tatay na babae. Nasa pinakadulo ito sumakay. Kakaiba kong makatitig. Nakakapangilabot. Dahil doon ay napasiksik ako sa tabi ng tatay. Nagtaka pa ang tatay kung bakit ako nagkaganoon. Ngunit hindi ako sumagot. Nasa kalagitnaan na ng biyahe ang tatay nang bumaba ito. Kaya nawala ulit ang takot ko. 2 na lang din ang nakasakay sa jeep. Matapos maihatid ang mga ito, ay gagarahin na ang tatay. Ngunit 100 metro pa lang yata ang itinakbo ni tatay nang may sumakay pang pasahero. Siguro nasasayangan pa ang tatay kaya tumigil ito sa harap ng babae at pinasakay ito. Laking gulat ko nang mapagtanto na ito pa rin ang bumaba kanina. Ngunit paanong sasakay ulit ito ng jeep? Hindi naman siguro niya tinakbo ang kalsada nang ganoon kabilis. Tinignan ko ang tatay ngunit para itong hindi nagtataka. Nang makababa ang 2 pasahero ay mag-isa na lang ang babae. Sa tansya ko ay nasa 40 malamang ang edad ng ginang na iyon. Tila wala na itong balak na bumaba pa at lagi na lamang nakatitig sa akin. Hanggang sa pumarada na ang tatay. Naiwan pa rin itong nakaupo sa pinakadulong upuan. Nakalimutan ba ng tatay na may isa pa siyang pasahero? Tanong ko noon sa aking isipan. Ngunit nakakapagtakang hindi ko iyon ay tanong sa tatay para akong pinipigilan ng kung sino. Bumaba na ang tatay at iniwang nakaparada sa bakuran ng jeep na kanyang minamaneho. Ang babaeng kanina ay nakayuko ay biglang tumingin sa akin at ngumisi. Napatalon ako kay tatay at kamuntikan na akong malaglag sa jeep kung hindi ako nito nasalaw. Ano ka bang bata ka? Umayos ka nga ang likot mo. Reklamo ng tatay. Hindi ako sumagot, kundi lumingon sa babae na nakatingin pa rin pala at nakangisi ng nakakatakot. Dahilan para napasigaw ako sa takot. May babae tatay, nasa jeep mo. Pangit siya, mumu. Wika ko kaya nilingon ng tatay ang jeep at hinanap ang sinabi ko. Ngunit wala siyang makita. Ang sabi pa niya ay bunga lang daw ng imahinasyon kong malikot. Nang tignan ko ang kinaroroonan nito kanina ay malinaw ko pa rin nakikita ang babae. Dahil sa tumatagos na ilaw ng poste mula sa tabi ng jeep. Nagkukubli na lamang ako sa liig ng tatay. Ang antok kanina ko pa sana nararamdaman ay biglang nawala. Ayaw ko na ring umalis sa tabi niya. Kahit pa sa pagsasaing niya ay nakadikit lang ako. Kapag tumingin ako sa kahit saang sulok ay imahe na lang ng babaeng aking nakikita. Hindi na yata ako natutulog pa dahil sa takot. Laman din kasi ito ng aking panaginip. Nakikita ko pa sa aking panaginip kung paano niya unti-unting hinihila ang aking mga bituka at unti-unting kinakain
Isang buwan ko iyong naranasan. Umabot na talaga sa punto na butot balat na ako sa sobrang kapayatan. Hindi na rin nakapamasada ang tatay dahil hindi niya ako maiwan-iwan. Wala rin naman akong sakit kapag sinusuri ng doktor. Hanggang sa may nakapagbigay ng suhestyon na ipagamot ako sa isang albularyo. Doon lang nalaman ng tatay na inaaswang na pala ako. Unti-unting kinakain ito ang aking laman na para itong lamok sa hating gabi. Na unti-unting sinisipsip ang aking dugo kasama ang laman. Dahil doon ay ginawan ako ng malakas na uri ng habak. Galing pa iyon ng sikihor. Simula noon ay unti-unti nang gumaan ang aking pagkaramdam. Wala na ring babaeng nagpapakita sa akin kahit sa panaginip man lang. Bumalik na rin sa pamamasada ang tatay, ngunit hindi na ako pinasama pa. Natakot na itong maulit muli ang nangyari sa akin. Nagboluntaryo rin kasi ang isa kong tiyahin na siya na lang ang mag-aalaga sa akin. Malaki na rin naman daw ako. Hindi na masyadong alagaan pa. Minsan nakakatulong rin naman ako kahit kaunti kay tiya. Kapag nagwawali siya ng bahay o naglalaba, ay ako ang umaaliw sa kanyang sanggol sa kuna. Minahal rin ako ng tiya, pinakain at inalagaan ng gusto. Dahil may kalayuan ang bahay ng tatay ay madalang lang itong bumisita sa akin. Sa isang linggo ay isang beses at nagdadala na rin ng sustento sa akin. Hanggang sa umabot na ako sa edad na 11, hindi na ako umalis sa pasapoder ng tiya. Para na rin kasi itong nanay sa akin. Kaya kapag aalis ako ay malamang mangungulila ako sa kanyang aruga. Isang araw ay sumagi sa isip ko na bisitahin ng tatay sa bahay. Sobrang dalang na rin kasi itong mag-abot ng sustento o kahit bumisita man lang sa akin. Naisipan ko na doon na rin makitulog sa gabing iyon. Pagdating ng bahay ay nagulat ako dahil may kasalo ito sa mesa. Isang babae na malamang ay kaedad niya rin. Pareho pang nagulat ang mga ito sa aking pagpasok. Kahit naman ako ay hindi inaasahang ganoon ang aking madatnan. Anak, bakit hindi mo sinabing darating ka ngayon? Gulat na tanong nito. Namiss lang kita, tay. Ang tagal mo na kasing hindi nakadalaw. 2 buwan na yata, hindi ako sanay. Wika ko rito. Nagkatinginan silang dalawa. Tinitigan rin ako ng ginang. Para kasing nakita ko na siya noon. Hindi ko lang masabi kung saan at kung kailan. Basta sobrang pamilyar ang mukha niya. Napilitan na rin ang mga itong ipagtapat sa akin ang lahat. Isang taon na silang magkarelasyon. Matandang dalagang babae ng makilala ng papa. Nasa 40 pataas. May itsura din naman ito at parang napakayume at napakahinhin ng kilos. 2 buwan pa lang raw silang nagsasama ng tatay. Balak din daw namang sabihin sa akin ng tatay ang lahat. Naunahan ko lang sila. Kapag tinitignan ko ang ginang, ay nayuyo ko ito na parang nahihiya sa akin. Pinilit ko talagang alalahanin kung saan ko siya huling nakita at sobrang napakapamilyar. Ngunit hindi ko mahagilap sa aking isipan. Pinilit ako ng tatay na bumalik sa bahay dahil may mag-aalaga na raw sa akin. Nahati ang utak at puso ko dahil ayaw ko din namang iwanan ang tiya. Kaya sa huli ay napagdesisyonan ko na sa 1 buwan ay titira ako kahit 1 linggo lang sa bahay ng tatay. Mas matimbang kasi sa aking puso ang tiya na siyang nalakihan ko at nag-alaga sa akin ng ilang taon. Pumayag naman ang tatay sa ganoon. Sa unang 1 linggo na kasama ko ang pangalawang asawa ng tatay ay ramdam ko na hindi rin siya komportable sa aking presensya.
Ganon na rin naman ako sa kanya. Kaya ang ginagawa ko ay laging nagkukulong sa kwarto. Tinatawag lang ako nito kapag kakain na. Minsan pa kapag kumakain kami ay sobrang awkward dahil walang pansinan. Ang hirap kasi pareho kami na mahiyain. Minsan nadadatnan kami ng tatay sa ganong sitwasyon. Ano ba kayong dalawa? Para kayong hindi magkakilala at tanging tunog lang ng kubyertos ang narinig. Puna ng tatay. Hindi man lang ito nagkukwento ng tungkol sa kanyang buhay. Anak, tawagin mo namang nanay si Tess. Siya na ang iyong ina ngayon. Pakiusap ng tatay. Tumango lang din naman ako. Hanggang sa hating gabi na noon, nang may narinig akong kalabog mula sa bintana. May ibinato akong kung ano upang mawala ito dahil sobrang antok na ako. Ngunit napakakulit nito at gusto talaga na bubuksan ang bintana. Kaya wala sa sariling napatayo ako para tignan ang nilalang sa bintana. Medyo nakapakit pa ang aking mga mata dahil sa antok. Ngunit biglang nawala ang antok ko na iyon nang makita ang nilalang na naghahandang tumalon sa akin. Huli na ang lahat para dumepensa pa. Kakapit na ito sa akin kaya wala akong nagawa kundi ang bumalanse para hindi mabuwal. Ilang sandali pa ay pinagkakalmot na ako ng mahaba nitong kuko. Kaya ubos lahat ng natirang antok sa akin. Pinilit kong humiwalay sa nilalang habang nagsisigaw ng tulong mula kay tatay. Ngunit wala man lang imek at tila sobrang lalim ng tulog kaya hindi ito nakaramdam. Ang kanina'y anyong pusa ay unti-unting bumigat. Nag-aanyong tao ito, ngunit hindi pa rin makilala dahil sa kapal na mga balahibo nito sa balat. Maging ang mukha nitong hindi mo maaninag dahil natatabunan ng ibang buhok na sobrang gulo at mas masahol pa sa taong grasa. Maging ang bulok na amoy nito ay nakakapanghina. Para akong unti-unting tinatakasan ng lakas. Panginoong Hesus, bigyan mo ako ng lakas para malabanan ng aswang na nasa aking harapan. Sambit ko noon. At hindi ko alam kung bakit bigla na lamang itong dumistansya sa akin. Dahilan para makatakas ako. Mabilis akong tumakbo sa pintuan at binuksan iyon. Kinatok ko ng napakalakas ang pintuan nila tatay. Bahala na kung istorbo ako sa kanilang pagpapahinga. Nasa alanganin ang buhay ko at kailangan ko ng tulong ng ama dahil nanganganib ang buhay ko. Biglang lumuwag ang aking pagkaramdam ng buksan ng tatay ang pintuan ng kanilang kwarto. Nagulat pa ito nang makita ang aking mukha at mga braso na puno ng mga kalmot at sugat. Anak, napano ka? Gulat na tanong ng tatay. Tay, may aswang po sa kwarto ko. Dumaan sa bintana. Naalarma ang tatay sa aking sinabi. Batid niyang lapitin talaga ako ng aswang kahit pa noong bata. Nasaan na bang yung habak? Bakit ka nalapitan ng aswang? Sunod-sunod na tanong ng tatay. Doon ko lang naalala ang aking habak. Tinanggal ko nga pala iyon kaninang umaga nang maligo ako sa banyo. Bawal kasi yung mabasa dahil mawawala ang bisa ng kapangyarihan ng orasyon na napapaloob sa habak. Naiwan ko yata kaninang umaga tay sa banyo. Sagot ko sa kanya. Pinapasok ako ng tatay sa kanilang kwarto. Kaya napatanong ako nang napansing wala ang aking stepmother. Mag-isa ka lang dito tay? Nasaan si Tita Tess? Tanong ko. Kaya napatingin na rin ang tatay sa kanilang kama. Mukhang hindi niya alam na mag-isa lang siya sa kwarto ng mga panahong iyon. Baka nasa banyo anak, sagot ng tatay. Hindi ko na rin iyon binigyan ng pansin. Ilang sandali pa ay biglang dumating ang tita. Dumaan ito sa aking harapan, kaya napasunod ako ng tingin sa kanya.
Nagtaka ako nang makita ang galos nito sa braso. Ang aswang kasi na nakalaban ko ng ilang sandali ang lumipas ay nagalusan ko sa mismong braso. Biglang sumama ang pintig ng aking puso. Kinabahan ako at hindi ko maipaliwanag kung bakit iba ang pumasok sa aking isipan. Saan ka galing, Tess? Narinig mo ba si Totoy na nagsisigaw dahil inatake ng aswang? Tanong ng tatay rito. Inaral ko ang ekspresyon ng kanyang mukha nang sumagot ito. Bakit? Anong nangyari? Nagbabanyo ako eh. At saka naka-headphone ako, kaya siguradong wala akong narinig. Sagot nito. Ngunit hindi pa rin tumitingin sa amin habang nagpapaliwanag. Ganun po ba, tita? Ano pala ang nangyari dyan sa iyong braso? Bakit ang laki ng galos? Matagal itong nakasagot sa aking mga tanong. Hindi ko naramdaman kung saan ko nakuha ito. Malamang may nadaanan akong matulis na bagay. Sagot nito. Sa paraan ng kanyang pananalita ay masasabi kong tila nagsinungaling ito. Ngunit hindi ko pinapahalata. Wala akong ebidensya kaya hindi ako makakapag-akusa ng diretsa. Paniguradong papalayasin ako ng tatay. Binala ko na lamang na hulihin ito sa akto upang maputol na ang magandang pagtingin ng ama sa kanya. Kahit paano ay nire-respeto pa rin ang nararamdaman ng tatay. Isa pa ay, hindi naman ako sigurado kung si Tita Tess nga iyon. Galos lang ang nagkatugma kaya ayaw kong umubanse nang husto ang aking isipan. Ngunit biglang mas lalong tumabang ang kanyang pagtrato sa akin. Parang ayaw niya na nasa bahay nila ako. Ngunit hindi ko alam kung bakit gustong gusto ko talaga na malalaman ang nakatagong maskara ni tita. Isang gabing maliwanag ang buwan. Sobrang ingay ng mga aso. Umaalulong sa paligid ng bahay. Ang kakaiba pa ay kung bakit sa aming bahay halos ang mga ito nakatingin at nakatingala sa taas. Ilang sandali pa ay biglang may kung anong nilalang ang gumagapang sa aming bubungan. Naisipan kong silipin ang kwarto ng tatay. Hindi nga ito nakalak nang pihitin ko ang doorknob. Maingat ko iyong binuksan at sinilip ang loob. Tanging si tatay lang ang naroon at tulog mantika na naman. Doon na talaga ako nagduda sa aking stepmother. Siya malamang ang aswang. Pinilit kong gisingin ang ama, ngunit hindi talaga ito magising. Sa bagay, hindi nga nagising sa ingay ng mga aso sa buong paligid. Paano pa kaya sa mahinang pagising ko? Sa mura kong edad ay hindi ko alam kung bakit hindi man lang ako nakaramdam ng takot sa nilalang. Naisipan kong kumuha ng tubig at sinabuyan ng tatay. Pupungas-pungas naman ito ng magising. Nagalit pa ito dahil naistorbo ang mahimbing niyang tulog. Putsek, bakit ka ba nang iistorbo ng tulog? Galit na tanong ng tatay. Hindi mo ba narinig, tay? Tanong ko rito. Napaupo naman siya habang napahilamo sa kanyang mukha. Malamang ay narinig na niya ang nilalang na kumakalos ko sa bubong. Maging ang mga alulong ng aso. Napatingin ang tatay sa akin at nagtanong kung saan ang kanyang kinakasama. Iwan ko lang din sa iyo, tay. Bakit sa tuwing may aswang sa labas ay wala lagi rito ang asawa mo? Hindi kaya't siya ang aswang? Parang magagalit pa ang tatay sa akin dahil sa aking sinabi. Kung siya ang aswang, bakit ang mismong bahay natin ang punteriya niya? Di sana sa iba siya mambibiktima. Wika nito sa akin. Ewan ko lang din, tay. Tanging sagot ko sa kanya. Ilang sandali pa ay narinig na naming nakapasok na ito sa aking kwarto. Kaya kinuha ng tatay ang kanyang patalim pang depensa sa sarili sa ilalim ng kanilang kama. Dalawa kaming pumasok sa aking loob.
At naroon nga ang aswang na siyang umatake rin sa akin noong nakaraan. Noong una ay nagulat ito nang buksan ng tatay ang pinto at pumasok kami. Ngunit bigla ring napangisi kaya lumabas ang tila mga bulok nitong mga gilagid at ang pangil. Bigla kong naalala ang babae sa jeep na pinapasada noon ni tatay. Tay, siya ang babaeng nakita ko sa jeep noong bata pa ako. Siya ang nang aswang sa akin noon. Sumbong ko kay tatay nang maalala ang mukha nito. Bigla siyang nilapitan ng tatay at pinagsasaksak ng hawak na mahabang patalim. Nang una ay gusto nitong sugurin ng ama, ngunit naunahan siya nito. Hindi nakailag pa ang aswang. Natamaan ito sa gilid ng liig. Medyo may kalaliman ang pagbaon ng tatay sa patalim, kaya napahiyaw ito ng sobra nang bunutin ng tatay. Sinundan pa ito ng tatay sa tiyan, kaya hindi na nakagalaw pa ang aswang. Ilang sandali pa ay nagbalik na ito sa anyong tao. Nagulat ang tatay sa nasaksihan. Ang kinakasama niyang si Tess ang aswang. Ito rin ang gustong pumatay sa akin simula noong bata pa ako. Kung ano man ang dahilan niya ay hindi namin alam. Hindi na rin namin matanong pa dahil wala na itong buhay. At hanggang dito na lang po mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ingat mga singgel.